si Daddy William. Ako po si Ate Kay. Mami Tina. Bonsu Kurt. Ngayon, ang kakainin natin is... Mami, ikaw na magsabi? Fried chicken. Chicken, yempo, from Andox. Ito meron tayong sausawan. Meron din tayo dito. Meron tayong Meron din tayo. Pipino. At Orange. orange. At saka lansones. lansones. Meron din tayong healthy. So, mga kasalo, Let's eat! Go. Cheers! Let's eat! Bang na ako. Thank you. Walang sabaw. Ang kanin. kanin po tayo. Kain po tayo. Nandito Kain tayo po dito. kayo, guys. Yung kanin guys, may yung sabaw. Sauce nung itong manok. Saka itong baboy. Pasensya na mga kasalo. Bakit? Sarap. Ganito talaga kami kumain. Kumatayo kasi nahihirapan. Andi dito na naman ang pusang mikmik namin nag-iingay. Humihingi na. Mik, oh. Sarap. Sarap. Mamaya. As usual, kakarating ng daddy sa work. Pipino. Saturday ngayon, ka-rest day ko. Pwedeng mag-quit si Pwede. Mrs. Rest day. Ewan ko, nakatulog na siya kanina. Hindi na siya papasok. Di ba po, mami? Kaya siya na muna ang papanoodin. Ni Daddy. Hindi po si Daddy kanina po nakatos kanina. Wala pong puso. Hindi, ang ni. Sirang-sira na yan. Ma, Sarap. Uy, manggo. Sarap ah. Paabot pa ng sausawan. Ganyan nila din, anak. Wait. Yeah. Ano po to? Baby. Wow, sarap. Grabe. The best friend talagang Andox din ang kaya sa iba. Malasang malasa. Ah, Pero, mas malasa yung luto ko dyan. Charing! Hindi, compare mo ba sa ibang nagtitinda Oo. naman ganito? Siyempre. Lalo yung gravy nila. yan guys. Pag tumutunog na naman. Kasi yung bunganga ni Mami kasi kain naman ng buto. Bumanga. Bibig na lang, anak. Ah, bakit po? Baka po. Ay, ito pa, oh. Kuwawa naman. Bunso ko, gutom talaga. Sabi niya kanina. Hindi ba tayo kakain, mami? Gutom na talaga ako. Maaga-aga nga ng layout mo ngayon din, ah. Sakto lang. Wala masyadong tao. Buti hindi matagal si Daddy. okay? Tumaan ako ng bato. Mami, di Daddy. Magic. Po. Pagkasabi ko namin ng ano, Nang ano po? ng gutom na ako. Laman. Breast. Bigla ako na kung dumating. Galing na. Galing. Galing girl. Galing girl si Daddy.
Late no, ang galaw. Hmm? Ang sarap. Ginagawa mo. Ang sarap, guys. Kawati cake. Ano sa buti cake? Wala pa. Hmm. Pagka ganito, laging napapadami yung kain namin. Dito na. Wow, ang laki ng kanin. Very good ah. May makiabot na ako ng liyempo. Hmm? Makiabot ng liyempo. Wow, thanks. Ikaw kawati cake. Liyempo. Yung katulad po siya man ganito. Hmm. Guys. Fried chicken. Fried chicken. Susubukan. Chicken lang anak. Roasted yan, hindi man fried yan eh. Mamaya guys, susubukan ko kumain ng isang pipino. Ako nga ay kumakain na ito. May nangangalabit sa ilalim. Ubus mo na agad. Andito yung isang alaga namin sa ilalim ng lamesa. Pinapatong niya yung paa niya sa ano ko. Sa legs ko. Oo. Nangihingi. Hindi mo na lang ito, mami. Oh. Hindi. Sige po. Ano? Yay, matatahimik na rin. Ang buhay. No. My favorite. May favorite. Pipino. Kahit saan sigurong lupalop, meron ito, no? No? Pipino. Ako naman pulo. Tunog-tunog. Sarap Malot. nito sa bagoong din, oh. Malutong na pipino. Ang sarap. Kalimutan kong kumuha ng bagoong, guys. Sayang. Mahirap na rin tumayo. Sarap. Sa next, ano na yung bagoong? Next. Na Mukbang. kainan ulit. Gusto mo po? Eko? Hmm? Ang pula po ng butong. Hindi, ah. Kunti lang yung bato niyan ako. Matabang lang yan, actually. Tabang na yun. Parang Ganyan yung tubig lasa. lang yan. Parang Walang tubig. lasa yan. Pero masustansya yan. Last Eko na. na po eh. Isa na lang. Ginagawa mo. Isang Ubusin mo na yan. Gusto mo na yan. Para ganyan ng mga bata. Mm-mm. Tayo. Roasted liempo. Sarap siya kahit ulang sausawan. Oh, Inagaya niya na yung mami niya kumakain ng buto. ito na guys. Mm. Hanap ko naman kung ano. Ang Filipino chicken. Mang inasal. Filipino Mang chicken. inasal. Andoks. At guys, paubos na. Buti na lang ang natitira. Very good secret, ah. Kanina pa pala nila ako naantay. Sabi ko, haba ng ano, tila nung pinagbilan ko na ano. Ito, mga pagkain. Sandbox. Andoks, dito sa ano, Mercedes French. Mami, papat ko ng milk. Kulay pink to. Ito? Milk tea. Thank you pala sa... Ano din? Snowrific. Snowrific tea. Binigyan nila kami isang libre. Tatay, mabait si tatay. Tsaka yung anak niya, binigyan ako ng isang free. Yan eh, pabibili ko pa lang doon. First time kong bumili ng milk tea, may free agad. Salamat Ito. sa Thank Snowrific, you, sir. sa milk tea na free. Mami, Mm-hmm. mami, kaya ko nabuksan. Very good. Inagat ko po kasi eh. Baka mo, baka mo. Pakuha ang sarap. Ang sarap nito, mami. Ah? Hmm? Ano ba to? Pinay. What? Nakapasok?
Anong flavor yan, de? Dark chocolate lahat. Ba't kulay pink? Kanay. Pink yung takip. May mga pa, ano sila, may mga pa-logo sila sa sticker. Nagulat ako. May mga pa-logo sila sa sticker, oh. Guys, itong isa, pusang pink. Yan, may panda. May nakalagay dito yun. My name is Happy. Oh. Ako This na lang one to, is- please, mami. The mommy is Later. beauty. Saan man? Here. Oo na rin ako ah. Saan man? Kape. My name. My name is Beauty. Ay, iba pala. My name is Happy. My name is Happy. My name is Happy. Yan lang na iba. My name Alright. is Beauty. Oh. Beauty. Now you know Beauty. now you know the name of my wife, Beauty. Ala. Tinining, tinining. Ayan na naman ang mga Boom. boarding jokes ni Daddy. Boom. Ako? Naka. Wala ba diyang gunting? Iwan ko sa apat sa mesa. Oh my God, babe. Ano? Nagkikita na ba ako? Tagatin mo lang. Bakit ko kailangan ko? Yung brace ko. Tatanggal yung brace ko. Please. Tapos tiso. Bracelet. Wali! Guys, tingnan niyo yung kanin ko. Ay, very good si Gerta. Very good nga. Yan yung talaga yung mga bata. Kumakain ng madami. Kami. Ang dami yung nailagay kong kanin talaga nun eh. Ang dami nilagay kong kanin. Buti na lang yung dalawa. Ganadong Buti na ganado lang. kumain. Buti na lang ako maglilinis ng kanin. Kami. Isol. Isol. Puwet ng manok. Ang Paborito bago namin ni ng Daddy. puwet ng manok. Ah! Nung kinuha ko kanina mami, kaya hindi ko na kinuha ko baka baka mapangit ang lasa niya. Pipino. Pampaganda ng mata. Hmm? Kahit Pampaganda yung mata kasi nilalagay din yung iba yung mata. Mami, dito. yung pipino po na binigay mo sa akin, nilagay na namin likod sa mata. Gumanda ba yung mata mo? Wapa. Ba't ina kasing maganda? Di ba po? Pepito. Mami, may, Wapa. yung, di ba po, ano to? Ano nga po to? Pipino. Pipino. Pepino. Pepito, mangloloko. Wala pa Saan mo napanood yan? Saan mo narinig yun? Dun sa TV. Ito po. Oh my God. Orange. Pampakulay ng light. Akala ko nagkamali lang ako ng Ng ano? ng dinig nung nakaraan. Ganun din yung inanta niya. Tama ba yung rinig Like ko? orange. Pepito, manloloto ka na matusin ka. Kinakantak po namin yun pag naghuhugas kami. Pepito. Sarap. Daddy, Lasang-lasa mo yung tamis-asim. Parang sweet and sour. Daddy, papakita ko Guys, kay mama yung ko. Sour. Ginawa ko Ang kanina gata. sa notebook ko. Diba? Malapit na ito maubos. Malapit na maubos ang kanin ko. Sarap. Ako magsisimot ang kanin. Very cute. Very delicious. Ang dapat? Ang liit pero masarap. Me, Oh, can I have one milk tea? Share na lang tayo para hindi na mabuksan yung isa. Oh, sige. Masyado nang madami, no? Share na lang kami ni Mrs. Masyado na kasi madami. Apat to guys eh. Sayang naman, bukas na lang. Babot Lunch. ko ng candy, family. Candy, family. Guys, busog na ako. Wala na. Ay. Mag-ano na lang ako Wala na. Bala na. Wala sakit ng iyo. Sarap siya.
Tingin ka niya. Tumatapang. Dito, mas binigyan. Pepito. Ay, Hoy! Sarap. Salamat po ulit sa Snow, Ripic, Milk Tea, kay Tatang, Snorific tea. Wala namang milk tea yan. Snow Ripic Tea. Thank you sa free. Ito ang balat. Balat ng suka. Masarap din yung mga almusal nila din. Mm. Tingnan nyo guys kung paano ko ito kakain. Bali, hindi pa naman talaga sila nag-ooperate eh. Hmm? Nagluluto-luto Ito pa na sila. guys ang kakainin Ano masarap? ko. Last time kasi, last night, bumili ako sa kanila ng Topsy. Ito na guys. Ayan 1, yun. 2, 3, go! Isang araw lang. Ay, gabi pala. Pabili ako sa'yo ng tapan. Topsy. Tapos kinabukasan, bumili kami ng almusal doon din ulit. Ano naman? Liempo. Hmm. Okay, Kurt? Hindi na ako tukaubak. Mga busog na kami talaga, guys. Pero, wala namang masasayang dyan, guys, kasi yung mga alaga natin, hindi pa rin kumakain. Tikim-tikim lang sila. Ow! Ow! Kaya nila ito mamaya, yung ano natin. Matitira sa kanila lang sa mga Aray! chikiting at saka, anong tawag sa aso? Mga puppies. Maliliit pa eh. Chikiting at saka puppies. Kanin pa po. Ito na. Hmm? Tsaka yung isa kanin. Ayan. Very good ngayon si Ate Kate. Madaming nakain. Sold out yung rice na inihain natin ngayon. Aray! Awi! Ito pa yung Wait ka. Wala. Sakit talaga eh. Tupag ako. Hmm? Aray! Wala Kagalaw. na. Sarap ng balat. Si Ate Baliktad Kate. guys. Sila natira ngayon. Ito, ganado ngayon si Ate Kate. Nakadami Very na. good. Naubos na yung sa kanya. Humingi ulit ng kanin. Kami naman ni Mami. Busog na talaga. Ooh, Kenny. Family. Parang siyang flower mami na bumubulak-lak. Yan, tumalti. Tuloy ako ng study. Guys, magtanong ako sa inyo. Basta kanila. Sige nga. Yung mga ibon pa, ba? Pag buhay pa sila, dito yung isa. Tapos dito naman yung isa. Tapos pag luto na, dito yung kaliwa. Tapos dito naman ang kanan. Tapos. Yan na. Oh my God! Nagmana kaya tayo daddy mo. Walay. Sarap ng kain ni Mami, oh. Sarap ng kain ko, oh. Sarap ng kain ni Kurt. At saka ni Ate Kate. Kanin pa po. What? Ubus na. Lansones. Mukhang matanda. Yan na ang lansones. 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 Walit eh. Lansones. Hindi, dapat ang tawag ka. Ano po? Lansones. Ano natin? Ang tamis. Ow. Sorry. You're okay. Tamis. Daddy, Po. pagkadating po namin doon sa Tagaytay, kasama si Tito Dudoy po nun, di ba? Mm-hmm. Nagulit si Tita Kikinsan kasi ano po niya ako eh, type na din po kami. Hmm? Ako rin tip. Type. Ay, type ko na din kami siya. ni Tita Kikin, kaibigan na. May paabot ako ng konting ano rin ko. Mami, alam mo ba po, ako po, kikilitiin po ako ni Tita Kikin pag wala akong nakikita sa kanya. Tapos, kikilitiin ko din siya pag nakatalikod siya sa akin. Bati na pala kayo ni Tita Kikin. Kasi ano eh, Yeah.
Kiliting-kiliti na ako. Namimiss na nila si Tita Kikin nila. Shoutout mo sila. Batiin niyo tita mo Kikin. Birthday. Birthday? Nye. Batiin niyo lang, huwag niyo lang namimiss niyo lang. Lagi niya nga babanggit eh. Maghay lang Shout out tayo. kay Tita Kiken. Tita ko. Hoy! Andyan ka na naman po sa... Andyan ka na naman. Hindi, Ah, may Hindi ako minsan ni Tita Kikin. Ka? Hindi lang. Guys, shout out din para... Oras na para mag-shout out. Pati kay Tita Shout out. Dada. Lolo at Lola. Tita Shout Mami. Kami pa na tayo. Bulaklak. Ito. Ay! Tumatalsik. Yuhuu! Mami, si kahit mami, minsan inaano ko niyan, pinipisil-pisil. Tapos sabi niya, sabi ko kay Kate dati, kahit may magic ako sa'yo, sabi niya, Oh! Galing ah. sabi niya, Ginagawa mo. Gusto niyo ba makita yung buwan? Ha? Secret. Gusto mo makita yung buwan? Oo. Ganun mo yung mata mo. Aba! Bakit? Wala pa nakahawak ko. Oh. Dali oh. tinan mo yung Gusto mo buwan sa makita yung buwan? Tingnan mo sa langit. Ibukas mo yung mata mo. Sabi ko sa'yo eh. Umihiyaw Darna! Darna! Pisat! Darna! Wala. Game po tayo. Isang game po kami. TikTok ka na So ba? Ayaw na. Last na to. na. Last na talaga to. Ubusin ko na itong chicken ko. Sarap? At magpapahinga na ako. Mhm. Mami, ano nga pala po Sa'yo ito, yung Cartong. sinasabi mo pag nagugulat ka sa masasarap? Ayan. Mami, Oh yeah! oyi, oyi, oyi. Oh yeah! Ganon. Oye! Oye, oye! Dalo, uy. Oye! Umuulan ng... Nako, sa'yo to ha? Umuulan ng uye. Galing. Wow, ang ganda. Bakit? Pepesin mo yan. Ikaw na. Ay, hindi ganyan. Magpapala mo eh. Papaalam niya. Okay na. 1, 2, 3, go. Ginagawa mo! Dali nang gabay na Ito na tayo. talaga. Ah. 1, 2, 3, go. Bye-bye mga kasalo. Masyado kaming nabusog pero hindi na namin kaya yung mga iba. Mga kasalo, maraming salamat ulit sa pagsama sa amin dito sa Hapag Kainan. Thank you, God bless, and stay safe. Mamaya, lalaruin ko Stay lang mga Stay safe. Nabusog po kami. Sana nabusog din kayo. Huy! Sa susunod ulit, sana samahan niyo pa rin kami sa aming Hapag Kainan. Yep. Maraming salamat, Tip. and God bless. Adjo. Adjour! Bye! Bye! Ay, Ka-transform na naman yung isa. Ito ba? Bulga, bye-bye!